Hello mga siyang. Dito tayo sa Inopacan. Uy, may mga playground. Ito ta. Magduwa kami. Niha. Tugod sa taas. Inopacan. Baywalk sa Inopacan, oh. Nice. Very nice. Karon pa ka nakadinhili sa Di, uy, noon pa, nag-jogging man dito. Dito kami nag-jogging dati. Karon pa ako nakadinhili. Ako. Nanhiming papawa ko kasabot mo ba na naamid diri me. Inumpakan me. Lagi me. Balik nagtuan. Namo sa kapag ko ato ya mo sa kaba na naamid akan. Let's go. Hello mga siyang, itor ko kayo sa Inopacan Baywalk. Ito ang Inopacan. Yan o. Nakasulat. Welcome, masaganang Inopacan. Yan ang nakasulat. Yan, tour ko kayo dito. At walking tayo dito. Yan. Sumama kami ni Yoken's Family TV kasi sila ng mga gulay ng ngumpra ba. Ayan, sumama kami para makapasyal dito. Ganda dito mamasyal mga siyang jogging sa baywalk nila. Maganda dito Inopacan, Hilongos, Bato. Yan, maganda ang nila dito baywalk. Talagang gandang view nila. Ayan. Tayo, ang ganda. Dito kami mag-jogging dati. Hindi pa, wala pang ito. Wala pa tong playground ng mga bata. Wala pa to. Dati. Baywalk pa lang. Doon kami jogging sa baywalk. Ay sa ano. Yan. Ang playground sa mga bata. Yan. Laro si Borshoot sa Kasiburaday. Ayun oh. Yung city hall nila. Yan o, dyan. City hall nila yan. Balik tayo sa tabing dagat.
Market day today sa Inopacan. Oo, daghan sila.